is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Flying, get on board. Last vlog natin, huminto tayo dito. Ito yung crossing na papunta sa Barangay Mangisok, Mercedes, Camarines Norte. Dito naman sa right side, ito ay papunta sa Cayucayucan. Parehong barangay yan ng Mercedes. Bisitahin niyo po yung channel natin, may mga vlogs tayo dyan. Makapanood po ninyo. So, dito tayo dadaan sa Barangay Cayucayucan at may isa pang barangay tayong pwedeng mabisita sa lugar na to. Ito yung ating part 3 ng Coastal Experience. Sama po kayo ulit sa hapon na to. Time check, it's 3:20 ng hapon. So let's go mga kagala. Tayo ulit ay gagala at karugtong ng ating Coastal Experience part 3. Yon. Dito yung way papunta sa isang barangay pa ng Mercedes. Kalimutan ko yung pangalan. Itong street na to papunta sa Barangay Cayucayucan. May nagawa tayong vlog dyan. Bisitahin niyo po channel natin. So siguro dito tayo sa kaliwa. Dito tayo mamamasyal. Ito yata yun eh. Anong barangay yan nandito? Anong barangay? Ha? Ayo, salamat. Isa bang barangay dito along coastal ulit. Ito naman siguro yung main feature natin sa part 3 ng Coastal Experience natin. Isa pang barangay ulit. Let's look for this barangay. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Tanong na akong dagat ko. Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Flying, get on board. Yon, time check, it's 3:45 ng hapon. Mga kagala, eto tayo sa Barangay Mambungalon, sakop ng bayan ng Mercedes, Camarines Norte.
ang vlog natin dito sa barangay. Bisitahin niyo po yung channel natin, mapapanood niyo iba ang footage at vlog natin dito. Siguro pupunta tayo sa sa may tabing dagat para makita natin yung ganda ng lugar. Nakita niyo yung drone shots kanina, ito po yun, ang barangay Mambungalon. Ito yung main street nila. Sabay yung daan papunta sa Boulevard. Siguro dito. Paganda ng school dito, ang lawak, ang laki. Happy Fiesta. Bagalan Fiesta dito. August 27. Oh, lapit na. Ganda hapon po. Pwede po makapasyal-pasyal dyan? Sige. Salamat po. Magkano po ito? 4 lang. Sige po. Okay lang po mag-video-video ako? Sige. Salamat po. Magsiring ka na aduman. Saan na sa barangay hall? Ma'am. Duman pala na. Ma'am. Sige na po. Huwag niyo na po suklian. Ay, thank you. Sige po. Salamat po. Saan po ang daan? Dito po? Pwede po dito? Okay. Sige po. Mapasyal ako sa Thank you, sir, na natikitan ko din, sir. Ay, no. Okay lang. Oh. Tama po yun. Tama po yun. Binigyan na kita, sir. Thank you. Meron na po. Thank you po. Ano po? Sa YouTube po ako. Outdoor scene. Etong barangay hall na to ang natutuwa ako sa lahat ng barangay hall na napupuntahan ko. Ang lawak. Parang siya, maliit na munisipyo. Ano po? Hindi pa, sir, ayos po yung aming church. Yan po, Diyan po itatayo yung... ang church. Siya po. San Roque. Opo. Sige na, mapasyal po ako dito, ma'am, sa Opo, sir. Siya nga po. Salamat po. Sige po, sir. Salamat po. Yun tingnan nyo yung barangay hall nila. Yung sinasabi ko kanina na napakaganda, ang lawak. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Yun, no?
Outdoor. Outdoor! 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 Outdoor. Outdoor! Outdoor. Outdoor! Sashampo sa dagat. Nagsashampoo sa dagat. Ano nga wait yung camera. Outdoor. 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 Ganda dito. Abot. Kamay kayo. Time check, it's 4 ng hapon. Eto pa rin tayo sa barangay, ano nga? Anong barangay? Mambungalon. Ayun, barangay Mambungalon pa rin tayo. Putol pa yung ano, hanggang dito pa lang yung boulevard. Tapos hanggang dun. Basta na sila. Yan lang hapon po. So hanggang dito na lang ang boulevard. Ayan o. Wala na. Yung mga bata ng Mambungalon. Ayan. Ay, sige. Sabi. para tayo may prosesyon ah. Oh. Time check, it's 4:30. Second time natin dito sa barangay Mambungalon. Ayan oh. Ganda ng barangay na to. Simple pero ang ganda. Ayan oh.
Piyesta pati dito. August 27, I think. Siya nga. Barangay Mambungalon, Mercedes, Camarines Norte. Yun. May tubig po kayo? Wala po. Isa lang po. Mineral water po. Yung malaki po. Apo, magkano po yung malaki? 15 po. Ah, sige po, yung malaki po. Main Road, Barangay Mambungalon. Century Old Balite Tree. Ito yung second time nating makarating dito sa very huge na Balite Tree dito sa Barangay Mambungalon. Tayo dito sa Barangay Mambungalon, dito sa particular dito sa Century Old Balite Tree. Let's go. Yun, maraming salamat po ulit sa pagsama at sa panonood. Eto, galing tayo kanina sa Century Old Balite Tree. Dito din yung matatagpuan sa Barangay Mambungalon. Time check, it's 4:45 na ng hapon. Hanggang sa muli, thank you. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.